Hello guys, my name is Angela and welcome to my channel. So for today, gawa tayo ng rabokki. So meron tayong fish cake, ramen, tteokbokki, yopoki, ano ba dyan. Tapos, mozzarella tsaka cheddar, tapos kimchi, tapos lagyan lang namin ng itlog. So start na. So, ayan. First, napakuluan muna namin yung cake, rice cake. Huwain natin yung fish cake into bite size. After 10 minutes, after 10 minutes, as nag-boil na siya, set aside natin. After ng tteokbokki, after yung tteokbokki, kaya natin yung ilagay na yun. hindi. Diba yan? Or ramyun. Mm. Yung pinaglagaan ng tteokbokki, hindi nang lalagay natin. Kasi sayang water. Yan. Next. Lagyan natin yung seasoning ng ramyun. Hindi na kami nagalagay ng yung vegetable na kasama sa ramen. Bakit? Ayoko. And then Tapos yung sauce. Tapos yung kasama ng rice cake. Tapos next, tinadtad na kimchi. Tapos next, yung fish cake. Kinamay ko to eh. Hindi pa nga naman ako maghugas. So, ayan. Lagyan namin ng itlog para daw mag-chicken yung soup. Ayan. Nag-boil na. Tapos lagyan natin ng mozzarella at cheddar cheese. Pero i-off ko na rin itong kalan. Hindi siya mga appetizing, pero sana masarap. So, yun lang. Thank you for watching. Please like and subscribe if you haven't yet. See you on the next vid. So, ayan. Natikman na namin. At natikman na namin. Amel, anong masasabi mo? Masarap. Masarap. Ako masasabi ko, kulang sa asukal. Pero masarap naman. Ayan si Ma'am Dudes. Ma'am Dudes, anong lasa ng rabokki? Masarap. A little bit spicy, but okay lang. Si Mami G. Masarap. Kasi ako gumawa eh. Masarap, di lang mo appetizing, pero masarap. Hindi lang mga appetizing, labsak eh. Tapos dahil maanghang to. Kawawa naman ako. Meron kami Aga pa na matamis. magluto eh. May cake, tapos Lapit may na ka ba? Aroma ako. pichi-pichi. Yeah. Pichi-pichi. Yan yung mga kapartner eh. Tapos gatas. Carbs on carbs on carbs.